Sidim lang. Eh. Alati alam mo, Mike. Ano balik tayo? Nagpasarog dito. Kalsada nga may atay. Lagi nga ito dyan. Pasalukan. Pasarog dito kalsada dyan. Ayun ka na. Memang ano kasi nga salam. Awan. Ano? Nalpas tayo. Nalpas si trail eh. Trail finish. Ayun nga dyan. Kalsada. Okay. Abitin na ka sumalad. Abitin na ka na. Sige, pataran. Kaso. Mamati ka lang. Ayos! Ayos ah! Ayos! Up! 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 XL 125. Up! Up! Video lang. Post mo, naka-post ba? Post mo na. Okay, rolling. Whoa! Woo! Nag-wheelie mga sir! Kaway, kaway. Grabe. Hihi. Tangin. Actionista tangin. Tangin. Actionista.
Lagyan ka, Ervin. Pinakatabo ko na gusto. Dahil nagtinaw mo kung paano yung kuha ko mamaya. Kung marunong na akong cameraman, boy, ano? Babalik ka. Patayin ko muna. Dali, dali. Yun oh! Yun oh! Ay! Kaya ng 48 dito. Ito na po yung pinakamanag din. Ito, malapit na tayo. Ayos! Woohoo! Ayos! Babalik mo. Alvin for the win. Up, up, up! Bibigay, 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 bibigay ba? Bibigay, bibigay, o kakayanin, kakayanin! Woo! Ayos! Go, Leo! Leo for the win. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, one down. Sige. So Justus. Second try ni Kuya Leo. Sige, tira! Woo! Yan, sige, pasok lang, pasok lang. Sige lang, oh, sige lang, sige lang. Woo! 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 Sige lang, ay, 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 wag mong itutumba, wag mong itutumba. Sige lang, wag mong itutumba yan. Bumba, bumba. Hop, hop, oh yan, diretso lang, diretso. Wait lang, wait go. Huwag na, tama na, tama na. Ito pa rin, buhay pa rin. Ang kuka. Ang kanakamat eh. Woo! Nice play.
Ayan na, ayan na! Hindi kaya ng sprocket. Ulitin mo na. Wilo mo. Wala na yan, malalaining ka dyan. Wilo mo na lang. Ulitin mo hanggang matumba ka para may... para may mapanood naman kami. Hop! Gulong mo pa, Alvin, sa baba. Tagila. Second attempt ng lolo ko. Okay. Hop. Buti na lang may stand. Ang inakay. living with today, we might have stayed, but I can't get far from